Magandang gabi mga ka-solar. So si SolarEns nagbabalik. Nais kong ibahagi sa inyo ngayon. At, ang tawag dito sa setup na ito ay off-grid solar power system. So saan nga ba ito applicable? Itong solar setup na ito. At magkano nga ba ang cost of materials na nagastos dito? At i-discuss din natin kung ano yung kaya nitong paandarin, kung gaano katagal na pwedeng gamitin. Ayun, so simulan natin dahil mamaya i-actual natin paandarin natin para makita nyo lang kung kaya nitong inverter na i-supply ang isang air condition natin, ang ating ref, ang ating lights at saka yung electric fan. Okay? So ngayon, simulan muna natin mga ka-solar yung isa-isahin natin yung cost ng materials. At kung sakali na kayo ay magbabalak na magpa-install o kaya naman kayo na mismo kung sakali gusto nyong mag DIY. Yung DIY, ibig sabihin nun, do it yourself, Hindi yung destroy it yourself. Wag ganon. So, safety is the paramount consideration para sa ating solar setup na ito. So, meron tayong battery. Ito ay LiPo4. Okay. Sa ibang videos ko, na-discuss ko na kung ano yung LiPo4, ano yung power niyan. Okay? Pero isusupplement natin dito. At ito naman ay ang inverter. At ito ay solar charge controller. At meron tayong mga solar panels sa taas. So, 3 piraso yon na solar panels. Okay? At ito ay yung automatic transfer switch. Ayan. At ito ay mga controls naman, At ito, kasama na doon sa mismong load doon sa bahay. So, existing na ito. Hindi na ito kasama doon sa mismong gagastusin nyo. Dahil from the start naman, nung naitayo na yung bahay nyo, nung wala pang solar, may ilaw na yan. So, itong part na ito ay connected na ito. So, unahin natin mga ka-solar dito sa battery. Kasi, hindi aandar ang ating inverter pagka walang supply ng battery. Okay? Off-grid, tandaan nyo mga ka-solar. Sa proseso ng inverter, kailangan muna na ma-power up ng DC volts. Yung DC volts, ibig sabihin nun, direct current voltage. Ipa-power up niya muna yon punta rito. So, napaka-importante ng battery sa off-grid system dahil hindi aandar ang ating inverter, itong toroidal na solar inverter natin pagka walang supply from battery. So, dako tayo dun sa presyo, dun sa price. So, isa-isahin natin ang presyo nito. Una, itong battery, ito ay nagkakahalaga ng 42,000 pesos. At ito naman ay 14,500. At ito naman ay 9,500. So, pag pinagsama-sama natin, ay meron tayong 42 plus 14,500 plus 9,500. So, meron na tayong 66,000. Plus yung tatlo na solar panel na 500 watts. Ang price nun sa market sabihin na lang natin 10,000 So may 30,000 na tayo doon. So 66 plus 30,000 nasa 96,000 na. So meron kang panel, meron kang battery, meron kang inverter, meron kang solar charge controller. So ano pa yung kulang? So para mabuo mo ang isang off-grid solar power system ay kakailanganin mo ng mga accessories. So, ang accessories niyan, syempre dun sa ating solar panel ay meron kang railings, meron kang end clamp, meron kang mid clamp, meron kang splice kit. Syempre yung L-foot, L-feet pag marami, o kaya T-roof. Ayan. So, kasama yung sa solar kits. At meron din tayong mga ginamit, ito, tawag dito ay raceway or cable duct. Diyan natin pinapadaan yung mga ating mga kable at saka mga AC wires. And of course, kasama yung battery cable dyan. At itong ating ATS, automatic transfer switch, kasama rin yan sa accessories. At yung battery disconnect, so option naman ninyo kung gusto nyo gumamit ng circuit breaker, pwede din naman yon. Ako ay gumamit lang ng battery disconnect, At itong mga circuit breakers, kagaya nito circuit breaker from solar charge controller papunta dito sa battery dahil kailangan ma-charge ng solar charge controller yung battery.
At pag na-charge na yan, ipa-power up na yung inverter. At meron din tayong circuit breaker mula dun sa solar panel papunta rito sa solar charge controller. At yung mga iba, yun na yung sa mga AC wires, ano, AC controls. So kung susumahin natin lahat-lahat, ano, itong mga accessories na ito ay more or less aabot sa 14,000. So, balikan natin. I-total na natin, ano? Meron tayong 42,000, meron tayong 14,500, meron tayong 9,500, meron tayong panel na 30,000, so 96 na yon, at 14,000 na mga accessories and solar kits. So, ang total natin ay nasa 110,000. Ayun, 110,000. Pwede ka na mag-power up. Una, pwede mong i-power up dyan yung inverter type na aircon. Yung ref, pwede rin. Yung inverter type na ref, pwede yan. Yung electric fan, kung isang electric fan, nagagamit ka pa, pwede rin. At yung mga lightings, ano, pwede mong i-connect yon. So, sa halagang 110,000, kung ikaw na mismo mag-i-install, gagastos ka lang sa materyales ng 110,000. At makakatipid ka na, malaki-laki na rin ang matitipid mo sa kuryente. Ayan. So, subukan nating i-power up, ano. Paandarin natin to. Papakita ko sa inyo kung ano yung kayang paandarin, kagaya ng aircon, ref, electric fan, saka mga ilaw. At nang makita natin kung gaano kalakas yung power, yung consumption nito. So, ayan mga ka-solar, ano, paandarin na natin. So, paandarin na natin ito, pero i-check muna natin yung battery voltage. Ayan. So sa ngayon ay mayroong 26.35 tayo na charge ng battery. At pandarin natin, tingnan natin kung ilan ang load. So tingnan natin yung ating switch. Ayan, naka-on ang ating battery disconnect switch. At itong ating inline fuse. Ayan. At dito merong switch din. Ayan, so 26.2. Yan ang ating charge ng battery. So naka-on na yan. At ipa-power up ko na itong ating inverter. Ayan. So medyo nag-fault. Ayan, so tingnan natin. Ayan, tingnan natin kung may output. Ayan, meron na. So dito lalabas yung ano natin mamaya, no? Yung load. At ito yung i-connect natin doon sa loob ng bahay para ma-power up yung aircon, yung ref, electric fan at saka yung ilaw. So tingnan natin dito kung magkakaroon ng kuryente. So ito yung multimeter. Nandito mayroong 224 volts na voltage, ano, galing dito sa ating inverter. At makikita natin mamaya kung ilan yung current, okay? At ilan yung energy. Dito yung watt hours. At ganun din yung nako-consume. So kailangan mag-load lang tayo. Maloadan natin, no? Ayan, kung nakikita nyo, ito ay pumalo na rito. Nasa normal power. Ito yung sa solar. Ito yung sa grid. Para makita natin kung ilan yung lalabas dito. Okay, sa ngayon mga solar, ano, meron tayong 90.3 watts. Ayan, at meron tayong gamit na LED lamps. Ayan yung ilaw natin, fluorescent, 1, 2, 3, 4. So 4. At meron pa sa labas. Meron pa sa labas tayong ginamit na 3. At itong ating electric fan, ano. Ayan, so pandarin natin ang ating ventilador. Ayan, so nakita nyo nadagdagan, nag 119, 118, 116. So meron na tayong ilaw at saka electric fan. Ngayon, paandarin naman natin yung ref, no? So ayan mga ka-solar, ano, nadagdagan na yung load natin, ano. So 118 kanina. At meron tayong ref doon na umandar na at mga ibang ilaw pa. So nasa 600 na ngayon, 600 watts, ano. At tingnan natin yung sa inverter. O nasa 20% na. 20% na yung ating load. So sa ngayon ay susubukan kong paandarin yung aircon at titingnan natin kung gaano kataas ito.
So ayan mga kasolar, medyo tumataas. 772, 791. So nag-kick in na yung compressor ng ating aircon. Ayan, at dahan-dahan tumataas. Ayan, medyo nag-kick in na yung dito sa ating inverter. Nasa 33. Ayan, at makikita nyo mga kasolar, kasama na yung aircon dito. Nasa 1.1, 1.12. Yan na yung load natin sa bahay, ano. So tumataas, no? Tumataas. At ang ampere natin ay nasa 5 na. 5.8 ang amperahe. So 1.28. Ayan, 1.29. Ayan. Tumaas. Ayan, no? Nag-steady na sa 1.30. Ibig sabihin 1,300 watts na yan, no? Ang total load natin. At kung titingnan natin sa inverter, ayan, nasa 41%. 41% na or 40%. So, tama-tama lang, ano? Tama-tama lang yung load na yan. At hindi pa tayo umabot dito sa napakataas na percentage ng ating inverter. At ayan, no? Hindi naman mainit. So, ayun, nasa 1.3. Nasa 1.3 ang total load natin. Dahil nga sa 1.3 yan, ano, kung kukunin natin mga kasolar yung 80% na DOD ng ating battery, ay ang pwede nating i-use up ay 5,120 dahil kailangan magtira tayo doon para sa battery. So kung 1.3 yan, ay malalaman natin ngayon kung gaano katagal yung 5,120 watt hours ng ating battery. So divide lang natin yon, yung 1.3. Ayan, so almost 4 hours din ang itatagal ng battery natin. So ayan, no? Kayang-kaya ng ating inverter. Yung amperes natin di pa rin nagbago, nasa 5.8. Kayang-kaya ng inverter, ano? Nasa 41%. Ayan, no? 41%, 40%. Doon lang naman naglalaro yan. Ayan. So 110,000, sulit ka na. Kayang panda rin yung aircon. So ito yung air condition natin. Ayan, naka 21. Ayan. So umaandar. At kasama na ito dun sa 1.3 na load natin. Papakita ko rin yung ref. So yan yung ref. Umaandar din, may ilaw. At may Heineken pa. So kasama ito dun sa load na 1.3. So yun lang mga kasolar. So sa halagang 110,000, ayan, at cost ng materials yun, ay pwede ka nang mag-power up ng mga appliances na nabanggit. At idagdag ko lang mga kasolar, pag if in case na ito, naubusan ng charge, mamamatay itong ating inverter, no? Dito sa ating ATS ay lilipat ito rito. At pag lumipat yan, tuloy-tuloy pa rin yung supply natin sa bahay. Yan lang ang ating simpleng setup. At sana ay makatulong ito doon sa mga nagbabalak na magpa-install ng off-grid. Hanggang dito na lang muna mga kasolar. Usap tayo sa susunod na video natin, ano? At kung mayroon kayong katanungan tungkol sa pricing at kung gaano katagal na pwede natin magamit ito, ay mag-comment lang kayo sa comment section at sasagutin natin yan. At hanggang sa muli, ang inyong kasolar, si Solar Eds.